Hello po mga kaibigan, Silver Boys TV. O oh, ayan, so nakita nyo na po, pagkatapos pong sabihin ni Naoya Inoue, no? Doon sa isang uh, interview after ng official announcement ng Tapales versus Inoue, na hindi naman pala magaling si Casimero, hindi na ako interesadong labanan siya. Ito naman po mga kaibigan, ito, yan, yan, nakikita nyo po mga kaibigan, si, uh, ito pong si Luis Neri, ganun din po. Ang sabi nyo po, ewan ko, baka kinopia lang niya siya, ano, no? no? Si Naoya Inoue, eh, sabi niya, ah uh, dati daw hinahamon siya ni Casimero. Tapos, uh, nabalitaan daw niya na lalabanan ni Casimero ay isang retired uh, boxer na ngayon ay trainer na. At nabalitaan nga daw niya na itong laban na to ay tumabla pa. Okay, so uh, because of that, eh wala na daw talaga siyang interest din na labanan si Casimero ngayon. Sa mga nagsasabi po dati na ay ano yan? Sinadya. <laughs> Sinadya na hindi mag-perform. Sinadya daw na poor yung uh, yung performance para daw uh, hindi na daw matakot si Inoue. There is no such thing as that sa mundo po ng boxing. Sa mga nagsasabi niyan, eh siguro mahilig lang kayong manood ng uh, Netflix, ng mga teledrama. Hindi po ganyan sa mundo ng boxing. Kasi sa mundo ng boxing, if you want to fight the best in the business... You need to keep on winning. You need to perform uh, sa pinaka mahusay na pamamaraan na magagawa mo. Kapag ka ikaw ay nagde-decline na, 'yung marketability mo babagsak, 'di ba? 'Yung interest ng uh, ng tao ng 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 uh, ng boxing fans because the fans will buy you the, the fights, no? Eh bababa din mga kaibigan. the promoters, the sanctioning bodies bababa. Kaya wala pong logika yung sinasabi ng ibang mga mga kangkong nation or yung mga mga defender nitong ni Casimero na hindi kaya ganoon kasi daw hindi niya ginalingan sinadya. <laughs> di ba? Sin, sin, ano ba kayo? Ano ba? Hello naman, konting talino naman. Walang ganoon sa boxing, di ba? Kung gusto mo makuha yung laban na gusto mo, kailangan lagi kang panalo. Lagi kang uh, uh, impressive dapat no? For you to be the A side o lagi kang makapag-demand sa alibo, ako si promoter o ako si sanctioning body. Magkakaproblema ka sa ganun. Alibo, ganun thinking mo, akala niyo tama 'yon. Let's say let's say ginawa niya talaga 'yon. Although hindi naman alam naman nating lahat na ano lang eh bas lang 'yon. Pero ang magiging resulta noon, alibo, kahit yan sanctioning bodies, WBO, dinisregard siya. Oh, ang, ang uh, napapabalita maglalaban for the uh, title eliminator yung Sam Goodman tsaka Duhe Eh Duhe, uh, e bakit siya lalagpasan? Eh mas mataas uh, pa siya doon sa Duheni because of that poor performance. If you cannot handle a fighter or an opponent uh, that is not even uh, highly ranked. Tapos galing pa sa pag uh, pagkaritiro tapos pinalaban lang tapos hindi mo pa hindi ka you are unable to deliver eh paano ka pa sa mga importanteng laban a, a title eliminator uh, yan pa lang title eliminator kailangan yan highly competitive kailangan yan at least 50-50 no hindi natin alam kung sinong mananalo di ba eh kagaya niyan hugot na nga lang yung kalaban uh, retirado trainer na lang uh, pinalaban sa tapos nabugbog ka pa. Oh. Ba, baka magka-trilogy pa kayo niyan kasi rematch. Baka manalo pa si Ogoni kasi mas mahaba po ang preparation ni Ogoni. Remember guys, yung laban po nila ni Ogoni last month, one month lang po ang ano, one, kumbaga late notice. One month notice lang po si di ba Sinabihan po sila September, eh ang laban October. Compared sa kalaban niya na mas active naman si Casimero, 'di ba? Kakagaling niya lang sa laban sa Okada, yung laban sa Korea. Eh yung Uguni po, trainer na. O isang buwan lang nag-insayo, ganun na eh kung magre match sila si Feb daw. Tapos mas mahaba yung preparasyon ng Uguni. Eh for sure mga kaibigan, eh kung yun na nga, yun nga lang na one month preparation eh halos inak out niya na eh. 'Di ba? Kung hindi ma na tigil yung laban, knockout yon I'm sure sasapitin niya yon pag uh, nag sila. Eh ano pong kahantungan niyan? Malamang may third uh, fight pa. Kasi gustong bumawi. Imagine guys. Di ba? Against a retired and uh, trainer na lang nakalaban. Ganun pa magre-rematch pa kayo. Baka may trilogy pa. Nakakahiya yon. Kaya wala na. Wala na po yung mga malalaking laban. Like kahit nga yung Neri wala na eh. Yung Inoue na pinag-iingay nila ngayon tingnan nyo mga idol ang tatahimik na nilang lahat yung mga nag na guys eto na inowe na guys inowe waving nawala bigla burado bigla because of that performance and because of the statement ni Naoya Inoue na wala na because ah... Uh, hindi naman pala siya magaling parang ano yun na yung sinabi ni Naoya Inoue natuklasat niya hindi ka naman pala magaling eh di ba? Uh, Ganon talaga kapag ka, uh, ganyan na lang mga kaibigan. Wala na yung ano, wala na yung uh, fire sa eh lalaban ka pera-pera na lang. pera-pera uh, na lang. Kumbaga, journeyman ka na lang. Yun na lang 'yun mga kaibigan. So, ayan. Maging leksyon po 'yan sa lahat po ng uh, mga uh, atleta, 'di ba? Huwag mong kakagatín yung kamay ng mga 'di ba? Ng mga naging dahilan para ka magtagumpay sa larangan ng boxing. Tingnan mo ngayon, 'di ba? Sabi nga nung nakaraan, laughing stock ka na lang. Pati si Neri na second option mo eh hindi ka na option. Kawawa naman. So 'yun mga kaibigan, Silver Voice TV. Peace.